A few moments later. Turuan ko kayo kung paano mag-download ng SpongeBob's effect. Punta po kayo sa YouTube. Share, copy link. Yun, naka-copy na siya. Punta na naman kayo sa Google. Type natin MP3 converter. Click natin itong unang-unang lumabas, YouTube to MP3. Ayun. Dito i-paste natin yung kinapig link natin. Sunod dito may dalawang MP3 yan, MP3 at saka MP4 loop.